Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang, please subscribe and hit the notification bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. Ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng content na hindi nakaka-copyright. Yung hindi tayo gumagawa ng videos guys. Lalo na ngayon guys sa mga baguhan na kagaya ko, baguhan na minsan ay nahihiya pang humarap sa camera. Pwede natin to guys pagkukunan ng content guys, itong website na ito guys na for free guys. Yan guys, tuturo ko sa inyo. Using cellphone guys, punta kayo sa Google Chrome, type nyo ang pixels.com. Yan guys, pixels.com. Ayan guys, yan makita nyo lumabas guys. Yan videos guys. Lahat to guys is free na gamitin para gawing content guys, gawing content na hindi kayo maka-copyright guys. Hanap lang kayo dito, hanap lang kayo. Mayroong design guys, art, technology, business, graphic design, idea, abstract, creativity, background, natures, animals, office, flowers, workings, lab, marketing, work, black and white, people, landscape, innovation, web design, designer, vintage, wall, marami pa guys. Kung gusto nyo naman ng mga photo guys, photo lang, ito lang ka guys, type nyo lang, search yung photo, free photo, type yung photo. Yan guys, makita nyo guys, ito mga photo na to guys, pwede nyo gamitin na gawing content guys for free. Hanap lang kayo dito guys, marami guys. Ito mga pictures na to guys, pwede nyo gamitin content. Camera, may photography, photographer, my phone, photos, lab, natures. Sa natures guys, tingnan natin guys, makikita natin guys yung natures guys. Ito, hanap lang kayo nito guys, pwede nyo gamitin pang background guys, o gamitin sa inyong videos. Pwede gamitin photo videos guys para magiging content. Hanap lang kayo dito, marami pa guys, scroll nyo lang. Pwede rin kung gusto nyo mountain, pwede rin mountain guys. Yan guys, mountain guys. Medyo lag guys, hindi makita yung ibang picture. Ayan guys,
So hanap lang kayo kung anong gusto niyo guys. That's all guys. Sana may matutunan kayo guys. Thank you for watching.